So guys, wala tayong paninda ngayon. So dito na tayo sa bahay ngayon. So wala tayong magagawa. Hindi tayo laro ng volleyball kasi masakit pang kamay ko. So ito na, basic lang itong nag-aaral ako ng isang pag-aayos ng sira ng sasakyan ko. Sira na sasakyan ng multicab ko. Ang tagalan nito kaya pinag-aralan ko sa YouTube kay Maninoy White. Nag-subscribe na ako sa kanila at saka yung sa D. So ito, napag-aralan ko na ang mga kunting mga sira ng multicab ko. So ako lang muna ang magmekaniko ngayon kasi ang hirap na talaga. Palagi akong nagbabayad ng mekaniko, hindi pa rin naayos. So ito, pinag-aralan ko kung paano ito umandar ng multicab kong ito. Siguro sa carburetor, ang carburetor pinag-ayos ko na. Yan ang carburetor. Pasensya na kayo, medyo mangit-ngit talaga ang video ko kasi walang ilaw. Ang carburetor, tapos yung four wheel. Yan, pinagkabit ko uli ang four wheel kasi tinanggal ko noon kasi mag-ilaw, hindi pa rin gumagana. So ngayon kinabit ko na. Shout out pala kay Maninoy White at saka yung ibang mga vlogger na pinakita nila sa akin ang kanilang mga video. Tinitinginan ko, nag-subscribe ako. At yun, meron akong kunting na napag-aralan sa kanila. So salamat po pala sa YouTube. Dito pala sa YouTube ang maraming magpag-aralan natin na mag-aayos ng mekaniko. So sana po umandar na itong multicab ko. Matagal na itong sira hindi ko na nagamit. At sana po matulungan nyo naman ako sa ibang vlog. So shout out naman po sa mga subscriber ko. Sana subscribe kayo sa akin at ito, ipapatuloy ko ang aking trabaho ngayong araw. Ayan. Dito tayo sa ilalim, masikip kasi. Yan. Dito tayo sa ilalim, mag-mounting tayo ng four wheel. Ito pala ang mekaniko na backjob pala ngayon kung tawagin kasi ngayon lang ako nagmekaniko. Hindi ko alam talaga, totoo nga palagi lang akong magbabayad ng mekaniko kasi napakatamad ko talaga. Pero ngayon na wala na akong ibang choice sa buhay, mayroon pala tayong tingnan sa YouTube. So gawin natin. Baka naman makatulong tayo sa ating sarili. Na hindi magbabayad ng mga mekaniko. Kasi kunting hikap lang, kunting tuyok lang ng tools, may ibabayad ka na. Kasi naman sila naghago naman sila So ito, kung hindi mo ito tao ng four wheel ko, yan, hindi talaga mag-aandar itong multicab ko. Siguro mga isang taon na. Nasisira ito ng kapatid ko kasi inilagay na ate kinaiya nga tarong kita kinaiya. Bisag kinsa lang mahuwa man ay kung sakyanan sa mga igsoon ako, akong ipahumon sila. Wa ba day amping ay naaso ni akong multicab, wa nay kusog, di na maandar. Gibiyaan ako sa kong igsoon, wa na ko tabangan ni nitabo na kung sakyanan. So nagtanaw lang ko sa YouTube kay wa ko'y kabayad og mekaniko. Aking pinag-aaralan ng mga sira nito. So siguro baka naman totoo pala ang makatulong ang YouTube. Salamat pala ni Maninoy White. Yan ang una kong tinitingnan, Maninoy White. Diyan ako nakakuha ng idea sa mga vlogger na sa YouTube. At saka talaga namang makatulong ang YouTube. Salamat po talaga sa YouTube.
Number 1 po kami ni tinutulungan sa YouTube sa Janwa Mix TV. Mayroon kaming vlog niyan. Subscribe nyo naman. Janwa Mix TV. At saka sa aking personal na vlog, Alimokoy Tres Buhakak. Huwag niyong kalimutan. Subscribe, like, and share niya ito. Ngayong kasi wala na akong kwan sa buhay. Wala nang ano-ano. Ayaw ko na talaga siguro itong magtrabaho. So ito na lang ang multicab ko. Aking ayusin ngayong isang simana akong magkuan to, isang taon ba? Akong magpaktisan ako itong multicab na to, pag-aralan ko ito. Magmekaniko na ako ngayon. Magmekaniko ako ngayon, pero mulang araw na yon tatawagin ko muna ang sarili ko na mekanikong backjob. Di ba? Bungot sa okok. Backjob na muna. Ang itatawag ko sa akin ng channel ko ngayon, sa aking vlog, mekanikong backjob. Yan. Backjob lang muna kasi hindi pa natin na patunayan kung ang pinag-aralan natin sa YouTube magtagumpay ba? Ha? Ito tawag sa akin si Alimokoy Tres Buhakak. Alimokoy mekanikong backjob. Natapos ko na kabit ang 4-wheel drive. Yan. Kapag sabi nila pag yan, natapos ko na. At yan ang carburetor. Carburetor tapos ko nang nilinisan. Yan. Hindi ko na vlog noon ng paglilinis ng carburetor. Kasi wala akong cellphone eh. Itong cellphone ko sira ito, hindi tayo maka-reply. Yan, anong gawa natin sa buhay ngayon. Wala na. Sira pala itong hose. So ang una kong ginagabit kanina kasi baka hindi ito gumagana ang 4-wheel ko kasi ito naputol. Yan. Naputol. Ano ba? Yung mekaniko nagtataod nito, nagtaod siguro hindi ko alam. Sa YouTube ko lang nakita na mas importante pala itong mga vacuum hose eh. Sa YouTube ko nakikita na importante pala itong vacuum hose at saka ito. Ganito na libugan ako. Kini pala asan ni siya nakakabit ni rim siya ni kabit ni siya. Bakit? Tulungan niyo naman ako, Maninoy White. Bakit dito nakakabit? Ito. Tiyo naman ito dito eh. T at saka dito T. Yan. Dito ako nalilito. Dito. Itong anong tawag to, idol? Dito nakakabit at saka dito sa intake house. Dito naman, ito namang isang hose ito. Dito pa rin nakakabit. Nakati siya dito tapos putol dito. Sinumpayan ko lang na tubo. Dito rin nakakabit pa rin sa intake house. Nakakabit para siya dito sa intake house. Dito, tama ba to? Dalawa ba tong intake house? Isa naman dito siya nakakabit dito. Tapos itong yan yung may itim na bilog. Dito siya nakakabit. Tapos ang pressure naman niya pumasok pa rin dito sa intake house. Tama ba to? Tingnan natin kung gumagana bang 4-wheel ko. So ibabalik na natin. Yan. Tinanggal ko kanina. Tapos yan. So siguro baka umandar na ito. Pandarin ko lang muna.